Okay na. Okay na ba? Okay na. Wala nang isda, kuya. Meron, malalaki. Ah. Pwede, sige. Malay pa nilang ikaw yan. Lagay sa suka. Malayo. Sabi na sila, tayo dumayo ng kape kay kuya. Kami kapapagal mo na. Walang nga namin na itinurtang tilaan na. Sarap. Wala na. Hirap ang kahapon eh. Aso. Sarap ang aso. Ate, kape mo ito. Ayan. Ayan. Hindi na mamaya. Hindi nasada ate.